T129 Multirole Combat Helicopter. Ano ang meron sa helicopter na ito at bakit ito ang napili ng Pilipinas? Tingnan natin sa video na ito. Ang T129 ay dinesign at ginawa ng Turkish Aerospace Industries at Italy-based Agusta Westland. Ito ay binase nila sa A129 Mangusta platform na Agusta. Specifications: length 14.54 meters, height 3.95 meters, width 3.49 meters. Ang T129 ay may high maneuverability, low visibility, minimized sound at radar presence, high impact resistance, at ballistic tolerance. Tingnan natin kung bakit. Unang-una, ang frame ng T129 gaya ng A129